Ayan mga boss, magluluto tayo ng ginataang salmon. Ayan o, fresh na fresh. Ayan ang ating mga ingredients. Ayan. Ito ay pinaghugasan ng bigas. Yung talong. Let's go! Ating kaserola, una natin lalagay yung mga ricado. Mix natin lahat. Natin. Pinaka-beddings natin yan. Para hindi masunog. Yung ating kung kasaliman. Madali lang naman magluto ng isda. Lalagyan natin yung tangkay ng pechay. Yan. Unahin natin yung pinakamaliit kasi yun, may napili tayong maliit eh. Yan. Tingnan natin. Sobra naman yan. 12 pieces. Ayan, mga 3 kutsara yun. Yan, pinapagal natin ng bagya. Lagyan natin ng kunting pinagugasan ng bigas.